Hello guys, good morning sa inyo lahat. Meron akong ngayon gagawin at meron akong iba-vlog tungkol sa amplifier. Ang brand niya DB. Ganito yung guys ka-friendly, ganito yung niya. Parang maleta. DB audio siya. Isang speaker sa pinaka main amp. Ang problema niya, sabi na may-ari, may nangamoy daw, may pumusok sa loob. Amoy sunog, sabi na may-ari. Kaya yun palang titingnan natin ngayon. Ayan guys, yung harap, parang maleta siya. Blue, Blue Runner Duo. Tara guys, tingnan natin. Stay tuned lang kayo mga guys. Kasi bubuksan ko muna siya, tapos itutur ko kayo sa loob kung anong klaseng amplifier ginamit, output. Tara. Saksak muna natin yung ampli. Tingnan natin kung may power. May power naman siya. Tumunog yung isang speaker. Ibig sabihin lang nun, baka isang channel lang nasira sa kanya. Kasi pag palatandaan yung pagka pinower on mo, medyo parang may kumalabog yung speaker niya. Ibig sabihin good yung isang amp, yung isang channel, kasi to channel yan, left and right. Malamang yung isang channel lang yung nasunog, yung kabila okay naman. Ayan guys, may equalizer pala siya. Itong pangit sa may ganitong equalizer kasi pag nasira to, walang pamalit. Ginagawa ko rito, pag sira na to, taliwala na talagang selfie. Kasi nakakabawas ng paghina ng audio, ng sound. Ginagawa ko para lumakas. Inano ko na lang to, sinushort ko sa loob para madagdagan yung sounds niya, yung lakas ng sounds. Kasi pagka sira to, humihina yung sound. Kasi control din to, equalizer niya. Kaya kapangitan nito pag nasira, walang pamalit. Di kagaya sa mga ganitong volume control, potentiometer, may pamalit. Pero pag ito nasira, wala. Kaya may paraan naman, pwede naman gawa ng paraan to. Itong equalizer na to, nagagawa ng paraan yan. Kasi nung araw may nabibili rin dito sa silver conductive tawag doon. Kasi nung araw usong-uso yung mga karaoke. Ganito yung mga maleta rin na kaso malalaki. Gawa naman siya sa kahoy. Ito kasi gawa sa plastic to yun. Gawa sa plastic. Nung araw kasi gawa sa kahoy. Kadalasan nun, 7 band, 12 band, 7 band natin maraming ng equalizer. May nabibili nung araw na silver conductive. Pinapahid namin sa pinakano niya. Carbon sa loob. Yun, bumabalik sa dati. Ngayon kasi wala nang nabibili. Kaya pag nasira to, yun, mas nakaka-apekto to sa performance ng ampli. Pero pwede naman kung alam mo pa paano paganahin. Madali lang naman. Para lumakas uli yung ampli niya. Pali dito na lang magkakaroon ng control eh. Ito wala pala to kasi ito sa lahat pala sa mic. Itong bandang baba, mic niya na pala to. Wala pala siya yung tinatawag na balance. Yung bass o bassman o treble. Wala siyang ganun. Equalizer na lang pinakano niya. Tone control, kung tawagin. Kasi sa baba, puro sa mic na yun. Bali, mangyayari na lang sa kanya, volume lang. Pag nasira to, wala nang siya. Yung di mo na matitimpla yung sound niya. Itong kapangitan kaya ako ayoko na may ganito. Gusto ko yung puro potentiometer lang yung gamit. As ganito pala ang model niya. Patayin ko muna. Ito yung model niya. Ayan, dito naman yung nasa likod. Saksakan ng speaker. Tapos, audio out. May audio out siya. Audio input ito. Ito yung model. DB Audio, Blue Runner 2. Ibig sabihin ng 30 siguro dito kasi yung speaker niya. Nakalagay rito, power output to, 650, dalawa. Impedance niya, 4 ohms. Tara guys, buksan natin. Stay tuned lang kayo.
So guys, to. Ito yung sunog. Oh. May sunog na mga resistor. Wala nang burado na. Yan. Sunog. Yan, ito pala yung design niya. Kasi yung kabila. Ito yung kabila. Oh. Ayan guys, so yung transformer niya. Naka-design talaga siya sa Blue Runner Duo. Input to 25 volt 50 Hz. Output isang 20 volt. Saka isang center tap, naka-center tap na 25-25. Ayan. Tapos may date pa siya, December 23, 2016. Tapos gumamit siya ng mga MOSFET. Dami oh. 6 na MOSFET. Saka isang ito diode to na malaki guys. Diode to eh. Tapos may inductor na malaki oh. Ibang klase, ibang design na naman to. Ibang design. Tara, palitan muna natin yung mga resistor na sunog. Ito guys, yung resistor niya 0.25 open, talagang matindi kasi ito may resistor din dito, sunog guys oh. Ang nito, pagka ganyan sunog, wala na yung tinatawag na color coding niya, yung kulay-kulay. Ang technique yan, yung kabilang channel, yun ang kunin yung value kasi yan eh, dalawang channel naman yan, left and right. Halimbawa, kung ito yun, baka halimbawa 220 ohms. Ito yun guys oh. Yan 220 ohms. Tapos, switching transistor, ganun din dito yun. Kaya malamang ito nasunog, itong sunog na to, itong sunog nito malamang 220 ohms din yan. Kasi itong isang na to, kasi itong na to, isang channel yan, dalawang output. Ayan, NPN saka PNP. Kasi itong channel, itong kabila naman, isang channel din yan. Kaya pag sunog to, halimbawa, sunog ang mga resistor na yan, wala din nyo na mabasa yung value. Ang gagawin nyo, kukunin nyo yung kabila. Ipaparehas nyo lang sa kabila. Para hindi kayo mirapan. Bawa yan, sunog, di nyo na alam kung anong value niya kasi sunog na yung color coding kung tawagin para malaman nyo yung value. Sa pamagitan ng color coding, di malalaman kung ano yung value. Borado na, sunog. Ang gagawin nyo, yung kabila, yun ang gagawin yung reference. Bali, ganun lang. Tapos, gaya nito, malamang isang channel lang may problema. Kasi itong resistor na to dito, open eh. Kasi itong mga resistor, sunog. So, ngayon yun muna ang gagawin ko. Papalitan ko muna to. Itong mga resistor na, ito 5 watts to, 0.25 lang. Ginagamit din sa mga power amp na 5 auto, 3 auto, yung 0.25 na resistor na 5 watts. Yun na rin ikakabit natin. Kasi ito wala tayong nito yung ganitong forma walang nabibili. Sunog eh, 0.25 lang yan na sunog. Ang ipapalit kong 5 watts na 0.25 din. Yan guys, ito yung mga output niya. Yan. Ito yung mga output niya. Ito yung output niya. E1941 PNP at saka C5198 PNP siya. Complementary lagi ang dalawa yan.
Kung gagamit ka ng 5198, ang complementary niya is 1941 A 1941 complementary. Ibig sabihin lang nun, post-put tong amplifier na to. Kagaya din sa ano, mga concert 502, 302, ganun din ang ano niya. Kaya tingnan natin kung guys, tostado. Tostado na. Ganito ang sunog guys. Kailangan yung kaskasin kasi ito karton na yan eh. Nagkakaroon ng resistance yan. Pag hindi nyo tinanggal yan, yan na magiging dahilan na ano eh, na maaaring masira uli yung pinabit nyo. Kasi nagkaroon na ng resistance yung board. Kailangan tatanggalin nyo siya. Kailangan nyo linisin talaga. Yan, siguraduhin nyo na, natanggal na yung carbon nya. Yung malinis na, totally malinis na talaga. Di bali na mabutas yung board, okay lang. Kasi yung iba minsan dyan, talagang kakakuskus ko ng carbon, nabutas na siya. Eh, kailangan kasi may carbon yan eh. Ayan, tapos linisin nyo. Ako pinalilinis ko rito, lacquer fluid. Kasi hindi alcohol to, lalagyan lang yung alcohol. Pero lacquer fluid naman ito. Akalaan yung alcohol pinalilinis ko, hindi alcohol to.
Sunog. Ano lang siya. Ten ohms wala, di ano. Ito yung katabi ng nasunog yun. Nung mapoy, natilaan yung ano, ayun yung nakano sa kanya. Tapos yung ilalim ito. May value pa naman yung isa. 10 ohms. Titingnan natin kung 10 ohms pa rin siya. Okay. Tingnan natin yung resistor na katabi na nasunog kung buo pa. Naka-range tayo sa 200 ohms kasi susukatin natin 10 ohms lang. Tingnan natin kung buo pa. Kasi kung titingnan mo, parang kala mo sunog na. Pero yung ilalim may ano pa. Ayun, may value pa. Brown, black, black. Ibig sabihin nun, multiplier niya 0 eh. Bali 10 ohms pa rin siya. Ngayon titingnan natin kung ano. $10.9. Ibig sabihin, good pa siya. 10.9. Ayan. Pero kung meron kayong pamalit, palitan nyo na lang. Kasi mura lang naman to, piso lang. Para kasi medyo nadilaanan to. Nagbabago-bago na, mataas na sa 10 ohms. Palitan nyo na lang kung meron kayong pamalit. Tapos guys, yung pagkano nito, sunog na yung kabila. Hahanapin nyo kung saan yung katabi na 10 ohms. Yan. Bakit ito yung nasunog? Siyempre, burado na. Sunog na. Hahanapin nyo yung kaparehas niya sa kabilang channel. Ito kagaya nito, 10 ohms. Ito. Ito yung nasunog. Tapos yung katabi niya rito, 10 ohms. Ay, yung brown, black, black. Hanapin nyo lang sa kabilang channel kasi itong ano na to, isang channel to. Tinanggal ko na yung mga output, yung mga output to. Isang channel to, tapos yung isang channel ito. Ngayon, katabi nitong sunog, naburado na. Ito. Kasi ito yung may 10 ohms eh. Tapos ito kasi, kung titingnan nyo, ito. Ito yan ah. Tingnan mo yung color coding. Kung magko-color coding ka resistor, ito yun. Yung may brown, green. Ito yun eh, may brown, green. Ayan. Sa madaling salita, ito yun sa kabilang channel. Kasi katabi niya, 10 ohms. Bali yung nasunog, 220 ohms. Ito yung papalitan natin. Ito yung burado na. Ganun lang guys, gawin yung reference yung kabila. Kasi hindi naman sabay lang. Pero na lang talaga kung sabay nasunog talaga yan. Yun, mahirap. Hindi mo na ma-titras ngayon kung ano yung exact value niya. Pero pagka ganito, isang channel lang naman ang nasunog, gagawin yung reference yung kabila. Halimbawa, ito, may katabi niya, 10 ohms, buo pa naman. Ito lang yung nabura kasi natosta siya eh. Wala nang color coding, kung tawagin para mabasa mo yung value ng resistor. Sa pamagitan kasi ng color coding, doon malalaman yung value ng resistor. Tapos, yung katabi niya, brown, black, black, ito yun, brown, black, black. Tapos, katabi ng 10 ohms ito. Kasi ito naman, kabila na to, ito yan. Tapos yung mga switching diode, ito yun. Sa kabilang channel, ito yun. Ayan. Ayan guys, alam niyo na kung paano gawa ng paraan yung mga sunog na ng mga resistor, wala ng value. Ito naman, ganun din, ito yun. Kasi itong dito, tinanggal ko na eh. Ito yun eh, dito. Tinanggal ko siya kasi open siya eh. Yan, yan, nakaganyan yan. Yan ang palatandaan yung isang channel, tapos ito yung isa. Ganun lang guys. Tara, palitan muna natin yung mga resistor na nasunog. At ito open na rin to yun. 0.25, nabura na sa sobrang init, nabura yung number. Pero may number naman yan dito. Yan. 0.25. Ayan siya. Yan, 0.25. 0.25 ohms. 5 watts din.
Bali, ganito na siya. Kung mapansin nyo, ito, kaparehas na. Ayan o. Saka yun dito. Ito yan. Ganyan lang guys. Pagka nasunog yung resistor. Ayan o. Ito yan. Ito yan. Tapos ito naman yan sa kabila. Ganyan lang. Tapos ang ano dyan, halimbawa shorted yung isang output yan. Titracing nyo yung pinunta ng bawat pa. Kasi kadalasan dyan, kung saan yung may shorted, parang may sunog na resistor. Doon nadadama yung mga hilera na ano niya, pyesa, component. Kailangan titrace nyo isa-isa yun kung saan umabot. Pero kung wala naman, ibalik nyo na lang din. Tapos dito, 5 watts na resistor na lang yung kakabit ko. Bali guys, pinalitan ko na siya. Ayan o. Wala akong pamalit na ganito. Kasi wala namang nabibiling ganitong klase ng resistor eh. Ginawa ko, ito na lang. Pares naman sila 0.25. 5 watts cement type kasi ito. Yung resistor na to, isang ano nito, isang ori ng cement type na resistor. Pinalitan ko na. Guys, ang gagawin nyo, kung saan yung may mga nasunog na resistor, may sunog na resistor, tracing nyo yung pinagdaanan nun kasi sigurado mayroong mga sirang component yung may sinira component. Yan o, i-tracing nyo, ito yung nasunog, na resistor. Ito yung nasunog na resistor. Yung pinagdaanan yan, isa-isa nyo. Kung may dumaan ng transistor, diode man o resistor o output, check upin nyo isa-isa. Kaya tingnan natin itong isa. Paano ba guys pag-check ng transistor? Pag mo-check ka ng transistor, ita times 10 nyo. Yan, sa mga ohmmeter, sa mga analog, may nakalagay HFA. Yun ang yung tamang pagsukat talaga ng transistor eh. Yan. Naka times 10 tayo. Times 10 yan. Kurado nga lang. Yan, tuturo natin paano malaman yung pag-check ng transistor. Kasi meron tayong dalawang test probe. O, pula at puti. Hanapin nyo lang yung base. Yan guys, pumalo. Tapos babalik ta rin yung ngayon. Dito wala. Hanapin nyo lang yung base. Ibig sabihin to, transistor na to sira na. Sira na to yan o. Kasi yung dito no. O, dapat yung ano nito kasi, para ka lang nagsusukat ng diode. Yung ganyan o. Tapos binaliktad mo meron o. Dapat wala. Ayun, meron na. Ibig sabihin, talagang defective na itong isa. Kasi ito yan guys o. Para sila ng number. Hindi close up natin. Para sa 23 83. Yung isa sira. Ito yung buo. Yung isa buo. Ito guys oh. Ano ba malaman kung PNP o NPN yung transistor? Yan. Ito, ibig sabihin to, NPN yung transistor natin. Bakit NPN? Kasi yung base natin negative. Itong itim, negative. Pula, positive. Pag tinapat natin yung itim, ayun, parehong pumalo, dalawa yung pumalo. Pag pinaliktad natin, dapat hindi siya papalo. Hindi dapat papalo yan. Ibig sabihin, good yung transistor natin. Pag hindi pumalo. Kanina ni-reverse natin, may konting palo na. Ibig sabihin, sira na siya. Ito, wala. Ibig sabihin, good. Ano, wala. Malalaman natin na NPN sa pamamagitan ng ayan, ang base natin is kulay itim, black test probe. Sa kabila, red. Dapat yung na to, ito yung magiging base natin, yung sa dulong base. Tapos ito, titingnan nyo rin kung yung collectorimeter, tingnan nyo kung papalo. Dapat hindi rin siya papalo. Baka mamaya short ito. Ayan, wala siya. Ayan, dapat kanya na pag-test ng transistor. Ayan. Ibig sabihin kasi yung base natin, negative, kaya NPN siya. Yung gitna positive, yung dulo negative. Tapos ito naman guys, yung output. Ayan. E1941. Ano to ibig sabihin?
Ito, E1941. Ano ba to? PNP o NPN? Pag-ibig kasi, ito. Ito guys, lecturean ko kayo. Pag 2 is A kasi, 2 is A. Ano siya? 2 is B. PNP yan. PNP. Pag 2 is C, 2 is D, NPN. Pag 2 is C, 2 is D, NPN. Ayan guys. Pag 2 is A, 2 is B, PNP type yan. Pag 2 is C, 2 is D, NPN type. Diyan mo malalaman kung NPN o PNP. Ngayon pag ano naman, diode naman. Pag I in series, I is series, mga diode naman yan. So diode naman siya. Yan, diode naman siya. Yan guys, pag malalaman mo sa value, pag nakakabit naman dito. Ayan. E1941, ibig sabihin, nasa yung ano niya, PNP siya. 2 is A, 2 is B, PNP type. 2 is C, 2 is D, NPN type. Sa diode naman, I in series, saka I is series, mga diode yan. Tapos ito, C, PNP type. PNP yan. Paano ba mag-check ng PNP type na transistor? Ganito. Naka times 10 pa rin tayo. Naka-range pa rin tayo sa times 10. Burado nga lang. Kasi times 1 to times 1 times 10. Burado nga lang. Ayan. Anto kanina, PNP to, di ba? PNP. Patingnan natin kung PNP o kung buo. Ano, wala. Hindi siya pumalo. Ngayon, babalik na rin natin yung test rod. Babalik na rin natin siya ngayon. Ayan, pumalo. Ayan. Ito kailangan, ibig sabihin, ito yung base niya. Kasi pag inano mo siya, no, kulay pula, ibig sabihin, positive. P as positive. Ayan. Dapat dito papalo rin. Ibig sabihin, yung base natin dito, ito ang base natin ngayon. Kasi, parang dahil na sinusukat mo eh. Ano? Ayan, ito yung base. Pag binaliktad mo, baliktad natin, dapat hindi siya papalo. Ayan. Dapat hindi siya papalo pag binaliktad mo. Para malaman natin na good yung transistor mo, walang leak niyan. Hindi siya pumalo, ibig sabihin buo siya. Tapos ito yung emitter, collector niya. Ganun din kailangan, wala siyang palo. Ayan, ibig sabihin good. Magkakaroon lang ng palo nito yung ano, base emitter, base collector. Ibig sabihin ito, isang ori ng PNP type. Kasi yung ito, positive, negative, positive. Ibig sabihin yung emitter natin, positive. Yung ano natin, ito yung base eh. Ganun lang guys. Tapos ito namang isa, NPN type. Tingnan nga natin kung NPN. Yan, NPN talaga siya. Kasi negative ang base natin. Yan, kailangan. Dito mo malalaman kung alin ang base. Kasi pag tinutok mo yung tester mo nito kung PNP o NPN man, dalawa yung papalo. Tapos yung pag ni-reverse mo, dapat hindi siya papalo. Ganito. Yan, ito sa ori ng NPN type. Yan. Tapos dito, hindi siya papalo. Base emitter, base collector, dapat may palo. Pag pinaliktad mo, dapat wala siyang palo. Palikarin natin. Kasi siyang ori siya ng NPN. Dapat pag ginawa natin siyang positive, hindi siya papalo kasi NPN siya. NPN type siya, ganyan, wala, di ba? Kasi ito yung emitter collector. Yan niya na rin, kailangan hindi siya papalo. Pag pinaliktad mo, kailangan wala rin siyang palo. Yan. Yan, ibig sabihin good. So, anong nangyari dito sa circuit natin ginagawa nating ampli, hindi bumigay yung dalawang output niya. Bali mga resistor lang at saka yung transistor. Yung amplifier drive niya. Ano na rin yan eh, regulator driver transistor eh. As in amplifier na rin, kasi yung pinakauling stage na pag-amplify, ito na yun eh. Para i-drive niya yung malalaking speaker. Pero amplifier na rin yan, yung transistor na ganito. Yun nga lang, mababa lang yung wattage niya. Kasi pag-check nito, pwede naman tanggalin mo muna to. Tapos, tingnan mo yung base. Kung tama yung base current niya. Kasi pag mataas ang base current, matatin ang collector current niya. Kaya nang giging dahil kung bumibigay ito. Hindi naman bumigay ito eh. Ang bumigay yung itong transistor na to. Transistor na to. Kasi yung base niya, may mga resistor eh. Bumigay yung resistor niya. Ibig sabihin, ang resistor kasi siya yung nagda-dropping volts sa current limiter.
Nung hindi kinaya yung ng resistor yung pumasok na current sa kanya dahil nag high ampere, nasunog. Tapos bumigay itong driver transistor, kaya amplifier na rin, saka regulator na rin ng ano nito, trabaho niya. Marami siyang dala. Ito kasi ito pinakahuli, ito lang pinakahuling amplifier niya para sa high voltage signal. So guys, kailangan yung mga ganito, wag niyo. Ito kailangan na mga ganito, wag niyo babaliwalain to kasi to ano to para sa wag magkaroon ng short sa collector saka sa body, ganito. Kaya importante ito na kailangan lalagyan niyo siya. Yan o. Napaka-importante nito. Hey guys, titingnan naman natin sa body sa ano kung may short. Kailangan masigurado natin na walang short. Kahit kung 10 lang. Yan, dito yung isang test para dito sa pinaka heatsink. Tapos tingnan natin yung mga kung papalo. Kasi pag pumali ng ganyan, ibig sabihin shorted tayo sa heatsink. Kaya kailangan siguraduhin natin na walang mag-shoot na isang transistor sa heatsink niya. Kasi yung bakal ng collector, nagsisilbi ang heatsink. Ito meron no. Itong isa meron. Meron. Ano siya? Kaya tanggalin natin ulit. Kailangan masigurado natin na hindi siya mag-short. Meron talaga. Tinanggal na ngayon, meron talaga. Oh. Itong kabila wala. Itong kabila wala. Yan lang guys ha. May yung emitter natin, may short sa may collector, may short sa emitter. Tatanggalin natin siya ulit. Standby lang, station lang. Yung pala yung guys, kaya pumapalo sa kabila, speaker pala yun. Yung kasi output yun, yung emitter na yan, output na, papuntang speaker. Balik natin ulit. Kasi itong kabilang speaker to kung saan hindi pa nakakabit yung speaker niya. Kasi yung emitter nito, emitter ng transistor, papunta na ng speaker, output na yun Kaya pumapalo siya dahil sa speaker, yung coil, yung inductance ng speaker ay yung tama. Yun ang naririnig natin na nagbibip. Speaker niya pala yun.
Tapos, ganyan. Yan lang guys, bali okay na siya. Napalitan na natin lahat-lahat ng sirang pyesa. Ngayon, testingin ko na lang. So, pupugin natin.